Sali ka na doon kay Grandma. Maligo ka na. Dali, hindi ka naman pagod eh. Nakatulog ka naman kanina. Dali, go! Take a bath kayo ni Grandma. Oh, take a bath. Take a bath. Dali! You want to take a bath? Go to ano? Mama Lola, dali. You don't want? Ha? You want? You want? Dali ma, basain mo na. Dali, take a bath, take a bath. Ayun! Dali, punta doon kay Grandma. Dali, ligo tayo. Ligo. Doon kay Grandma. Ligo. Ligo. Dali, ligo. Ha? Dito sa ligo. Ayun! Parang gusto ko na rin maligo, Bea. Ligo. Okay, ang hair. Tanggal ang puto. Okay, punta kay Grandma. Dali, ligo. Take a bath. Hoy, happy ang baby. Ay, happy. Happy yan. Happy? Are you happy? Dali, may shampoo si Mami dito. Ang tawa. Pagkatawa eh. Sarap. Fountain? Fountain? Fountain. Eh, paano kayo ma? Sabunan niya. Asa ba sabon niyan? Ay, ito, meron, may dala ko.